Hello, my test. Hello, mega shout out. 1 million viewers in the house. Welcome to my stream, guys. Like and share ko lang. Share ko lang to saglit. Ayun, na-share ko na. Hi, guys. On me. Wait muna, i-check ko muna kung please share this live stream, guys. May pag-games tayo ngayon. Kaya share. Wait muna, guys. Yes. Hi, 2 million viewers in the house. Welcome to my stream, guys.
Watching from Dubai. Watching. Hey nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands. Jadi say, i-click na, di ba? Kaari ka kong live. Share niya akong live para managhan ta. Nagka na tayo pa-load o sponsor natin yan sa ating low. 5 ang pwedeng manalo na ating load. Ayan, para sa ayan. Welcome to my stream, guys. Sir Brave, akyat ka dito. May hagdanan dyan. Ay, mag-ano pala ako eh. Wait mo na. Lagyan ko kayo ng jacket. Natin. Hello, 4 million viewers in the house. Type 1 kung sino kayo. Paramdam kayo dyan. Thank you sa patangsak, Sir Brave. Ayan.
malapit na tayong mag-games. Magparami lang po tayo ngayon. And type 1 kung sino nandito. Oy, share ko na yan sa share ko na naman sa ano ko sa Thank you, Sir Bray. Wait mo na. Ayan, may kumatok lang. Hello, 4 million viewers. Ay type 1 po kayo kung sasali kayo sa ating palaro. Mag-type 1 lang po, type 1, type 1. Sasali kayo. Nandito yung ating sponsor sa 5 pwedeng mananalo ng low at may pagitas din tayo. Thank you sa pag-share today. JC, asa naman ka? Utang naman akong ate. Biyaan na akong ate. Sabi mo, ayan, type 1 lang po sa gustong sasali sa ating pag-games. Dali-dali lang yung games natin. Madali lang yung games natin.
Ayan, welcome po sa live stream natin. May pa-games tayo. May cash load at regular load. Hello, mega shoutout! 4 million viewers in the house. Type 1 lang po ang gustong sasali sa ating pag-game. Madali lang po yung ating game. Dito. Ayan, type 1 sa gustong sasali sa ating pag-games maya-maya. Type 1 po sa ating kasali sa ating pag-games. Ayan, nandito yung ating sponsor sa ating 5 winners of 50 low. Sir Braveheart. Parami muna tayo. Share ko lang. Hello, 3 million viewers. Ano po, type 1 sa gustong sasali sa ating live stream. Ating pag-games mamaya. Asa naman ka, TDC? Wala makong ate. Ayan, nandito yung ating sponsor. TDC, where na yun? Wala ba?
Hello, 3 million viewers in the house. Type 1 kung gusto mong sumali sa ating pag-game. Madali lang yung ating pag-game. Yung ating laro. Type 1 lang po sa gustong sasali sa ating pag-game maya. Ayan, type 1 lang po sa gustong sasali sa ating palaro. Dali-dali lang ng palaro. Palaro. Palaro pala. Tagalog pa muna. Wait lang, may nananap lang ako. And guys, type 1 po kayo dyan. Type 1, type 1. Ayan guys, so sa YT app kayong manood sa aking live sa mismong YT app para makapag-type makapag-comment sa mismong YT app kayo guys. Ayan, sasali yung sponsor natin, no? Sana all. Hintay-hintay lang po tayo. Ito yung ating sponsor na si Braveheart ako. Sa YT app kayo guys. Sa mismong YT app kayo manood sa live ko. Para makakomment kayo.
Ayan, type 1 lang po. Hello 4 million viewers. Huwag po kayo magtambay-tambay dyan. Mag-connected kayo. Ayan. And type 1 lang po. Kapugihan ni Nightbot. Yan tayo sa mo. Lapat. Type 1 lang po sa gusto mong sasali. Yung pag-games natin ay pabilisan ng pag-type. Yun, madali lang. Andyan yung ating sponsor. Nakapin yung ating sponsor sa loob. At may pa-Gcash din tayo. Oo. Opo, survey. Load yun. Hintay-hintay lang po tayo sa mga papasok pa. Baka maaga pa para sa kanila. Okay po. Noted po, survey. Thank you. Maghintay-hintay na lang po tayo. Type 1 po sa gustong sasali. Type 1, type 1, type 1. Load. Tagalog pa mo. Pulol na. Napulol na si host. Pulol. Ayan, type 1 po sa gustong sasali sa pag-game natin. 50 regular load at may pa-Gcash din ako.
Type 1 po. Type 1 po. Sa mismong web app po kayo manood ng live ko para makapag-comment kayo. Type 1 po sa gustong sasali. Ayan, type 1 lang po sa ating kalaro mamaya. Win Gcash upload. Type 1, type 1. Ate GC, asa naman ka? Nagtanaw. Tanaw di ka, Ate GC. Report po. Type 1 di, Ate GC. Comment diha, type 1.
Hello, mega shout out, 3 million viewers. Paki-share po ng live natin para madami tayo. Hello, mega shout out, Jewel Channel. Hello, bro. Welcome to my live stream. Ito pala. Hello, welcome. Good morning, host. Good morning, bro. Jewel Channel. Parang kadikitan mo lang si bro, no? Si Great Heart ako. Ayan, type 1 lang po sa gustong sasali sa ating pag-game. Mag-type 1 sa mismong YP app kayo manood ng live ko. Dito yung natin yung sponsor sa logo. Ayan, nagbaba ng bahay si Jewel Channel. Okay bro, thank you. Baba ka lang dyan bro, baka may kapasok ka. Parang kadikitan mo na yun si Sir Bray. Kadikitan mo na si yung dati. Kung hindi pa, kadikit. Okay lang. Thank you din bro. Ay, nakapin siya bro. Si Sir Braveheart. Ayan, sponsor natin yan si Sir Braveheart ng load. Type 1 kung sasali ka bro. Pag-games natin ang dali-dali lang. Oo, dikit na pala ako kay Heart 6. So, thank you bro. Kadikitan mo na siya yung nag-live ako dati. O sige bro. Okay bro, thank you sa patambay.
Ayun po, type 1 po siya gustong sasali sa pag-games natin. Hello, 10 million viewers! Type 1 po sa gustong sasali sa ating palaro. Type 1, type 1! Para magsimula na po tayo. Type 1 lang po. Ayun, may nakapin guys. Pag-ikip po sa sponsor natin. Si Great Heart ako. Type 1 po sa gustong sasali. Snap mo ka siya? Ate JC, asa na ka? Ate ko, iniwan ako. Ikot si si Metro. Hello, 4 million viewers in the house. Type 1 po kung gusto mo sasali sa ating palaro. Easy lang yung ating palaro. Paunahan ng pag-type. Type 1 sa gustong sasali. Kasi mag-start na tayo. Ayun, type 1 po. Hello, 5 million viewers! Hello, Lilin Brave! Mega shout out! Papa, miss you. Type 1, Brady. Ayan. Salamat, Lin Brave.
Ano? Ay pa. Lagyan pa kita ng jacket. Agoy, agoy. Liwat lak. Ulol talaga eh. Liwat na ko ni mo ano, lane break. Wow pa. Ano, linen break. Pasoyo naman dyan. Baka naman. Padikit naman ang naka-pay natin. Tagsara ko sa white t-shirt. Tagsa na lang sa ani. Ayan, may jacket ko na ha. Ano, buddy. Padikit yung ating ano, sponsor sa load. Busy pa sa nood, busy. Busy that buddy. Uy, kaila ko ni mo, uy. Bisaya kang dako. Bitaw ay ka lang. Pasuyo naman dyan. Padikit ng mga kape natin. Sponsor natin yan sa load. May ano tayo, 5 winners of regular load at saka chikas na ano, anim na 10 pesos at saka 20 pesos chikas. Asa ka sa secret. Oo, kailangan dyan ta personal load. Ayan. Oo. Kailan ta sa ano, sa tayo din. Atong kalingawan kay mag-whitey na lang. Ito naman tagilis balay. Asa man karon ano, William Brave. Ako narap ko na ako po. Okay. Pabukid man ka. Bitaw ay taga-bukid man kita. Panindot man puyo sa bukid. Ano, right, no? Ay, gusto kayo ang hangin ba? Ako na abukid, mao. Ayan, sa mga ano dyan, tambay-tambay dyan, mag-comment din kayo dyan. Type 1 para magpaano na tayo pag-game. Thank you sa patambay, Limbre. Pa-share naman sa community mo. Dali ka ba, Limbre? Hello, mega shout out, Aiza Shermaine. Ayan. Nandito na si, cousin ko. Type 1 sa gustong sasali sa ating, pa-game.
Ayan, day ay sa, pwede pa, may nakapin dyan. Baka pwede mo siyang, hikitan. Ayan. Ayan, Aiza Charmaine, may ano ka na, may jacket ka na. Type 1 lang kayo sa, gusto nyo sasali sa ating pag-game. Type 1 po. Type 1 po, type 1 para mag-start na tayo. Kahit konti lang, sige, start lang tayo. Type 1 po, type 1, type 1. Type 1 lang po kayo. Type 1 po, type 1. Para mag-ano na tayo, mag-start. Ang sipag ni Nightbot, sana all. Sana all na. Kasi, sana ka. Type 1 lang po sa gustong gusali sa ating pag-release.
Type 1 po sa gustong sasali sa ating pag-game, sa ating palaro, na easy-easy lang, ang dali-dali lang. Type 1 po. In Western Visayas, DJ Jonel, Sagayno Remix. Ayan, pag-comment lang po kayo ng number 1. Ayan, salamat sa matambay siya. Hindi po essential si lugaw. Mabubuhay tayo ng walang lugaw sa maghapon. Okay? Naintindihan, delivery and courier services. Ignition. Let's get it started. Hindi po essential si lugaw. It's fun. I don't ask about it though.
Ngayon na yung pinta. Bricks. Gampang sekali tak mudah. Gampang sekali tak mudah. Banyak sekali di tas. Gampang sekali tak mudah. Gampang sekali tak mudah. Sorry nyanda rasa nanti sampai tidak kira-kira kamu cemburu dengan ada pasangan baru. Video baking story caption sayang sekali. Sorry please jangan terpublis hubungan antara milius. Panganan gampang sekali tak mudah. Gampang sekali tak mudah.
Hello, 10 million viewers in the house. Big shout out. Ayan. Type 1 po sa gustong sasali sa ating palaro ng easy lang. Madali lang po yung ating palaro. Ayan. 5 million viewers in the house. Big shout out. Type 1 po sa gustong sasali sa ating palaro. Dali-dali lang yung ating palaro, guys. Type 1 po, type 1. Bring all your inspirations to life. Get Type 1, 6 type times 1, stackable type 1, discounts guys. and fast and free shipping at zero minimum spend. Add to cart now. Magsari doon sa sakit ng ulo mo, kabuksa. Type 1 lang po kayo, ha. Para mag-start na po tayo, guys. Type 1 lang po. Para makapag-ano tayo. Hello, 4 million viewers in the house. Ay, gulis ko. Siyan? Uy, makasyan. Ay. Wala, uy. Ayan, may shout out po sa aking 3 million viewers. Kung gusto nyo sumali sa aking palaro, type 1 lang po ah. Comment type 1 po. Comment
Type 1, type 1, type 1. Type 1 na po kayo dyan para mag-start na tayo. Type 1 Michelle. Michelle. Lubat na si Ate Joyce. Lubat na ba Ate Joyce? Type 1 na diha para magsugod na ta. Kuan tabi. Lubat na si Ate Joyce. Type 1 lang sa gustong sasali sa palaro natin. Connection is very good.
Ayan, padak race na lang tayo, guys. Isa naman to. Hello. Sino sasali sa duck race natin? Sana mo po ang cellphone. Sana Ayan guys, sinong sasali sa ano natin? Duck race. Type 1 lang po kayo dyan. Ito, start lang. Set yan. Nanalo na. Okay, seconds. Wala. Ano ba talaga? Let's go.
Ayan, type 1 lang po sa gustong sasali ng ating palaro. Nanalo.
Ayaw na. Ayaw. Ayaw na. Good job, Sky. Let's go. Totoo bang number 1 sa kids ang tender juicy? Patunayan po natin. Pinaka-tender ba talaga ang TJ? Talaga? Pinaka-juicy? Truly! Pinaka-masarap? The best! Wow! No more questions, Your Honor. Sige nga. Ubus na po eh. Walang duda! Kids can tell. Pinaka-tender, pinaka-juicy, at Ganito, sundot ka. number 1 na tender juicy. May cheese goat and chicken the May back. sambo. Walang duda. Kids can tell. Number 1 ang Pure Foods Tender Juicy.
Inspired? Add to cart sa Lazada 6.6. Fast and free shipping with 6 times stackable discounts. Lazada Mid-Year Mega Sale, June 6 to 8. I can actually start investing 50 pesos for me to be able to take care of my own financial destiny. And what's interesting about that, Kan bakasan? Oh, yan ito na yan. Kau na. Open ka doon ha. Hindi na yan. Open ang dala. Hello, mega shout out! Mana and RN1, mega shout out! Hello, sis Mana! Kamusta po kayo dyan? Hello, 4 million viewers in the house! Type 1 lang po kung gusto niyo sumali sa palaro natin. May pa-load po tayo at may pa-chikash. Ito sis, ano ako sis, nag-live update niya, pang-update ni Lolo. Di ba nasa Japan ka sis Mana? Type 1 po sa gustong sumali sa ating palaro. Type 1 po. Nandiyan sa kapitan. Keep safe dyan. Keep safe dyan. Kasi masama yung,
safe. Kumusta na yung ano mo sis? Channel mo? Daan lang ako, sisi, work ako ngayon. Sige sis Mana, thank you sa padaan. Thank you. Ayan guys, kung sinong gustong sumali sa ating laro, type 1 lang po kayo dyan. Type 1 lang po. And okay naman sisi, mabuti sis. Welcome po sisi. Yes sis Mana, thank you sa padaan mo. Type 1 lang po sa gustong sasali sa ating laro. Type 1 po. Bye po. Bye. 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 Sis Mana. Ingat ka po palagi. Ay, nakalimutan ko pala mag-jacket sa'yo. Nalit na yung pag-jacket ko sa'yo, sis Mana. Kantahan ka. Hello, 2 million viewers! Mag-comment po kung gusto mo sumali sa ating palaro. Type 1 po. May pa-load tayo ngayon at load Gcash at regular load. I know, so ba, Bedo? Type 1 lang po, type 1, type 1.
Lipstick ang ako konti.
Oo, kasi sure ka dyan, son? Hello, 10 million viewers! Mag-shout out po sa inyo at sa mga katambay ko. Maraming salamat. Kakanta tayo.
Nice one. Party mode. One enemy remaining. Let's go. Oh my god, friends. Covers PH. Oh, ang mayabang, iisip mo siya. Hindi ko inakala darating minsan. Fast and free shipping sa Lazada 6/6 sale, June 6 to 8. Ngayon, ang Jollibee favorites nyo, kapresyo na lang ng dine-in. Kaya mas afford delivery. There goes my heartbeat. You see what I did. Listen nicely. Please come back.
swim every ocean just to be with you and fix what I'm broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand saying you are the reason. My heart keeps bleeding. I need you now. And if I could have my connections like the dark, I spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain, swim every ocean, just to be with you. But I'm broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Kapag ako ay isa lamang at wala nang iba iaalay ang buhay. Lumay ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, wawalang hipo na lang ang puso ko. Walang sibat na makinig ng luha ko, iwang saksi. Haba mahal kita, kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako paspas ba? May mahal ka ng iba, ba't ba nabali ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Dapat na nang di alam ang luha, ayokong ganito, mahal din di mo nahihirapan. Bumakibot. Sa mga alaala
My job is to make college easier because students have a lot on their Hello, mega shout out! 3 million viewers! Type 1 po kung gusto niyo sumali sa palaro natin.
wala nang hinanay, ligaya ang labis ko, magandang dilag. Esta a mí me rebotaste, desde que llamaba pila oficial de ti, ya que el número cambiaste. Magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw-tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag. Esto a mí me rebotaste, desde que llamaba pila oficial de ti, ya que el número cambiaste. Magandang dilag. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kaya'y wala na sa aking isip. Hindi mo ba nakaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong saya, anong tamis? Wala na bang uwang sa'yo? Nasasaktan man ang puso, ulit-ulit sa'yo na di ka'y maaaring. Los Angeles. Ang pusa ko rin at matapalan. Hindi na dapat na hayaan natin puso ang magpasya. DJ Jonel sa Gyno Remix. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kaya'y wala na sa aking isip. Hindi mo ba nakaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong saya, anong tamis? Wala na bang uwang sa'yo? Nasasaktan man ang puso, ulit-ulit sa'yo na di ka'y maaaring. Los Angeles. Ang pusa ko rin at matapalan. Hindi na dapat na hayaan natin puso ang magpasya. DJ Jonel sa Gyno Remix. Di ko mapigil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita. Girl, sa iyong tingin pa lang ako'y natulog na. Mga tinig mo sa aking nababigyan na. Di ko mapigil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita. Girl, sa iyong tingin pa lang ako'y natulog na. Mga tinig mo sa aking nababigyan na. Di ko mapigil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita. Girl, sa iyong tingin pa lang ako'y natulog na. Mga tinig mo sa aking nababigyan
sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonel sa Gyno. You are listening to the music of Iloilo Mix Love DJs. 1, 2, 3, DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Yan.
DJ Jonel Sagayno. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno. Sana all. DJ Jonel Sagayno Remix. Broken windows and the sound of slamming doors. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try to explain, I just hide behind the lines in the barricade. It's like I'm never gonna win this war.